Nalulusog ng na isang dayuhang bansa sa Pilipinas or di naman kaya insurrection. Yung paghihimaksik ng mga mamamayang Pilipino. Eh di ba kapag sinabi niyang mag a -annex na ang China ng ating teritoryo, sinasabi niya, malapit na ang invasion ng China. At ang nakakatakot po ha, ito po ha, hindi sa ako'y pro-China. Pero ako po'y nag-aral ng international law at ng admiralty law. Dalawa na pong incident ng banggaan ng barko. Pero alam niyo po, hindi ka kinakailangan maging maritime lawyer para malaman mo na yung rules sa karagatan ay pareho ng rules ng kalye. Kaya nga lang, English rule, right-hand drive. Kaya pag mag-overtake tayo, nasa left side ang, uh, ang ating uh, overtake. Pero kapag right-hand drive, baliktad po. Tignan mo kaka, malilito siya sa sinasabi niya dyan. Sa kabila ka, mag-overtake. E eh, kung titingnan niyo po yung dalawang insidente na nagkaroon ng banggaan, lumalabas po na parang parang, 'di ba? Parang tayo nang bangga. Hindi malinaw sa atin 'yan kasi ang road natin sa traffic natin is left-hand drive. Pero yun nga po, pagdating sa karagatan, right-hand drive ang sinusunod. So ang overtake ng uh, left-hand drive ay eh, nasa left side. <laughs> Alam niyo kung anong sinasabi ni Harry Roque? yung insidente pong nirereklamo natin na uh, yung dangerous maneuver, di ba? Nakikita na nila, maandar na yung barko natin. Ang gagawin nila from, uh, from somewhere, hahabulin po nila yan. At pag naunahan nila, ang gagawin nila kayo, kasi ganyanan yan eh. Di ba? Pagka lalagpasan nila, tapos kaharang silang ganon. Ang gagawin po natin, kumakabig tayo rito. Di ba? Lumilihis tayo. Oh, ngayon, kasi pagpihit nun, alam ka namang dito rin tayo pumihit. di ang tendency nun, let's say, di ba, ganoon ang direksyon natin. Ganyan, eto sila. Dumating, inabutan tayo. Kumabig ng pakaliwa. Yung right-hand drive na barko. Tapos tayo naman na left-hand drive, eh, kumabig tayong pakaliwa ang bilis ng makina nila, hahabulin pa rin tayo. E di na itulak nila tayo pabalik. So ang ginagawa po natin, kumakabig yung mga barko natin pa kanan. kaya sinasabi rito ni Harry Roque, e tayo po ang bumangga. Nakuha nyo? Because in the first place, ipinagbabawal eh, po yan ng uh, international law at saka yung uh, maritime law, ipinagbabawal eh, yung dangerous maneuver at saka yung blocking. Eh bakit ka magbablock kung wala kang masamang intention? Kaya nila gustong magblock para mabangga natin and then sa sasabihin na nila, this is an act of aggression. Dahil para sa mga incheck yaan yan pong uh, 10 line, yan ay territorial water mga kababayan. Bakong saan, ang ibig sabihin kapag territorial water, yung iyong um, mga batas ay pwede mong ipatupad pareho sa lupa o sa loob ng iyong 12 nautical miles territorial waters. Kaya lang sa kanila, <laughs> more than the 12 nautical miles, more than what was allowed by UNCLOS. Diba? Hanggang gilid-gilid natin. O, konti na lang po kung tutuusin sa nine sa 10 dash line. Kapiranggot na lang ang EEZ natin doon. Paglagpas ng 12 nautical miles natin, konting kembot lang. Eh boundary na po nila, national boundary nila. Oh, tapos kiklaim pa nila yung ano, yung uh, no, yung EEZ. Uh, oh, yung 12 nautical miles natin, ang tendency niyan maghahati. Talaga, ganun na nga natira sa atin. Maghahati pa tayo dahil sabihin o oh, merong overlapping, i -isid. Hati na lang tayo. 'Di ba? Buwaya talaga. O ngayon, uh, putahan natin ang ating ah uh, putahan muna natin ang ating constitution. Okay? Pag-usapan natin itong ating ah uh, martial law dito ho sa ating constitution. Itong uh, sinasabi ni ano, Harry Roque. Okay, ito. Sabi dito, the, command, the president shall be the commander in chief of all armed forces okay, uh, of the Philippines in whether it becomes necessary. Okay, uh, he may call out such armed forces to prevent or suppress lawless violence, invasion or rebellion. Yan, invasion or rebellion. So, ito yung binabagit daw ni PBBM, invasion. In case of invasion or rebellion, where the public safety requires, it may For a period not exceeding 60 days, suspend the privilege of the writ of habeas corpus uh, or place the Philippines or any part thereof under martial law. Within 48 hours from the proclamation of martial law or the suspension of the privilege of the writ of habeas corpus, the president shall submit a report in person or in writing to the Congress. The Congress voting jointly. by a vote of at least majority of all its members in regular or special session may revoke such proclamation or suspension which revocation shall not be set aside by the president uh, ibig sabihin uh, kung meron daw pong katulad ng binabanggit nito na rebellion invasion, diba? o invasion di ba yung uh, annexation pagkuha ng uh, paglusob sa ating teritoryo uh, o portion ng ating teritoryo gaya binabanggit na pinangangambahan ni Harry Roque eh nako magkakaroon uh, mag uh, ano na si BBM isang daan natin kung baka ganito sinasabi niya uh, provoke ng ating bansa nila PBBM ang China para mapikon at alusubin ang ating munting teritoryo sa West Philippine Sea at maging dahilan ito para siya ay magdeklara ng Marcelo At pagdeklara niya ng Marcelo, eh, ipapasara niya na yung mga media companies katulad ng GMA, ng uh, TV, ng News 5 at saka ng iba pa. Katulad ng ginawa daw po ni Apo noong kanyang kapanahunan for the purpose of prolonging his terms. Ha? para maging forever uli ang pag-stay sa kapangyarihan. So that is the insinuation na sinasabi po ni Attorney Harry Roque. Ulitin ko lang, Attorney Harry Roque. Di ba? So yan ho yung kanyang pinag... Yan lang naman, ganyan lang naman po kasimple ang gusto niyang palitawin doon sa kanyang kwento. Pero rito, maliwanag na within 48 hours, itong uh, good for 60 days the martial law, ay kailangan ng presidente na mag uh, pakit magbigay ng, ng justification sa kongreso. And then yan po ay titingnan ng ating uh, Senado at ng uh, House of Representatives valid ba yung dahilan? Does this uh, um, uh, grounds that the president used to declare martial law is really existing? 'Di diba? ba? Talaga bang nakakata na talaga bang kailangan na magkaroon ng martial law? Hmm. Ngayon, pag sa tingin po nila ay hindi, sa simpleng majority vote lamang, 50% nila, 24 at 350 ng mga senators, 315 ng mga senators, ay congressman, sorry, ay majority po nila uh, as a whole congress plus one, then marirevoke po yung proclamation ng martial law. At yung proclamation na yan, hindi po daw yan pwedeng Baliwalain wala presidente. So pag sinabi niya ng uh, both houses as voting as one, oy. Hindi kami naniniwala na kailangan ang martial law. Cancel 'yan. Walang magagawa presidente. Hindi niya kailangang iutos ang cancellation sa pagkatmatik na 'yan pag sinabi ng Kongreso. 'Di ba? Now, upon the initiative of the Congress of the president, the Congress may In the same manner, extend such proclamation or suspension for a period to be determined by, Cong by the Congress. So, ito na po yung ibig sabihin naman, yung ginawa ni dating Pangulong Duterte. Dati. ba? Diba? Uh, san ba to Sa Marawi ata ito? Na nagdeklara siya ng martial law, kaya lang paglagpas ng 60 days, nag-request siya. ba? Diba? So, banda nga uh, December, if I'm not mistaken, nagkaroon po ng deliberation ng Kongreso, ang buo. Uh, nakita nila na karapat-dapat etong hinihingi niya na extension ng martial law. At yun po naging unli-martial law. Uh, and then, if the invasion or rebellion shall persist, and public safety requires it. Kapag ka po naman yung nangyari. Eh kasi yung sa Marawi, kung yung nagkakamali, di ba, medyo matagal-tagal din yung labanan doon. Uh, ngayon sabi na, the Congress, if not in session, the Congress, if not in session, shall within 40 As shall within 24 hours following such proclamation or suspension convene in accordance with its rules without any need of a call. The Supreme Court may review in an appropriate proceedings filed by any citizen. O oh, di oh, Kahit sino pa pwedeng mag question. The f sufficiency of the factual basis of the proclamation or martial law or the suspension of the privilege of, writ, of the rate of or the uh, extension thereof and must promulgate its decision thereon within 30 days from its filing. So, si Supreme Court, po, pwede niyang reviewin yan kahit na inaprubahan pa ito na ng Kongreso. Pwede rin naman po nilang mabaliwala. ba? Diba? Depende sa review nila. Pero ang desisyon kailangan within 30 days mula ng ifinile ay lumabas ang desisyon. Pag hindi sila naglabas, ibig sabihin, sumasang-ayon sila. Okay, uh, Then the state of martial law does not suspend the operation of the constitution, nor supplant the functioning of the civil courts or legislative assemblies, nor authorize a conf conferment or jurisdiction on military courts and agencies over civilians where civil courts are able to function nor automatically suspend the privilege of the writ. The suspension of the privilege of the writ uh, shall apply only to persons judicially charged for rebellion. The involved lang. Okay, so this is how So sa madaling salita ho, etong uh, sinasabi o itong panakot ni Harry Roque rito na ang media kaysa, di ba? Pag nagdeklara ng martial law si PBBM, eh mapapasara yung mga ganun-ganun. Wala hong katotohanan ang kanyang pinagsasabi. Isa ho itong malaking kabalintunaan. Alright. Hand drive. So, makikita ng driver kung sino yung nag-overtake. Mm -hmm. Pero sa dagat po, right hand drive so dapat ang overtake mo nasa right side baliktad nga po eh lahat ng banggaan natin ang Filipino ship ay nasa left side na hindi siya dapat naroroon dapat nasa starboard side so para bagang yung mga advisors ni PBBM kasama na dyan yung ambassador natin na to Washington DC na si Babe Romualdez at saka yung kanyang pinsan na si Mr. Respecter eh para bang oh, see ang purpose lang talaga ni Harry Roque ay manira <laughs> na init na kusa ang hidwaan at gumagawa talaga sila ng hakba. Okay, sige. Ang sarap tanongin si Harry Roque. Anong participation nitong mga Romualdes? Doon sa sinasabi niya na pinag, uh, pinagiingting yung mga hidwaan, di ba? Parang, uh, para nga ma para ma-provoke ang China. Di ba? Hindi naman niya mapaliwanag. Ilang beses niya nang binabanggit yung, yung, mga Romualdes. Para ba mababate yung mga Chino na gumamit ang dahas laban sa atin? Dati-dati, ang iniisip ko lang, eh baka ito ay para nga ang Chino ay gumamit pa ng mas maraming dahas tapos magrereklamo sila sa mga Amerikano na halina kayo, tulungan nyo na kami. Meron kaming Mutual Defense Treaty. Tulungan nyo na kami. So puwede pwede pa rin po yun. Kaya lang, sinasabi ko sa inyo, nangyari na po yan nung Scarborough Shoal. At ang nangyari... Okay, ang gusto naman niya sabihin dito, wag na kayong umasa... Ay, pala. Huwag na kayong umasa sa mga Amerikano. <laughs> Nagyari na yan sa Scarborough Shoal Nandun sila pero hindi nila pinigilan ng China <laughs> Ininvoke na ni Noy Noy Aquino na tulungan tayo dahil sa Mutual Defense Treaty Ang ginawa ng Amerikano Ay nako, sige, nakipag-negotiate na ako sa China Umalis kayo dyan sa Scarborough Shoal, aalis din sila Pero nangyari, umalis tayo, naiwan ng mga Chino At nawala sa atin ang Scarborough Shoal Pero Oh, dito pa lang dapat nare-realize na ni Harry Roque. Kung totoo sinasabi niya, ha, dapat nare-realize niya na, na, hindi ho talaga mapagkakatiwalaan sa usapan ng mga Chino. Sila ba tumulong sa atin? Hindi. Hindi. Kasi alam niyo naman, ang China ang pinakamalaking trading partner ng Amerika, ang pinakamalaking pinag-uutangan ng Amerika. Kapag sila ay nagkagera, can you imagine, lahat ng assets ng isa't isa, frozen, suicide para sa kanilang dalawa na maggirahan. So sa akin, kahit anong bait na gawin ng Pilipinas, hindi lulusob ang Amerika. Oh, di ba? Sa ngalan ng Pilipinas, although yan ang sinasabi ni Biden. We will stand by our ally in Asia and the Pacific, the Philippines. Charot! Dahil nangyari na po yan sa ating kasaysayan, noong Scarborough Shoal, hindi naman sila sumaklolo. Pansinin niyo po ah. Okay. Noong panahon ng si Scarborough Shoal, mga kababayan, ah, doon sa Mutual Defense Treaty, eto misleading to si Harry Roque, palagi eh. Nilinawin lang po natin. No? Ang, ang, ano po natin dito sa Mutual Defense Treaty, kapag meron pong atake na ginawa, hindi ba sa ating mga, sa ating itong uh, mainland at saka rito sa ating mga sasakyang pand pandigma, oh, Diyan po sa Pacific side, Pacific Ocean side. Oh, hindi po kabilang itong, ano, itong uh, South China Sea or anywhere in the South China Sea. Kaya kahit in-invoke ni Pinoy uh, ang Mutual Defense Treaty without reading and understanding first the terms, hindi po talaga tutulong ang mga, ang mga Amerikano noon. Bakit? Walang basis. Now, sa panahon naman po ni dating Pangulong Duterte dahil on 2021, ito po yung uh, isa sa mga pagaharas ng mga Chino sa mga barko ng Pilipino nung panahon niya na nino-news blackout lang kasi. Pero nung may lumitaw na, ang Amerika 2021 pa lamang ayon sa isang artikulo, ino-offer na nila na ito ay um, uh, uh, i-update ang mutual Defense Treaty. Paano itong ay uh, paano itong update Well, simple lang. 'Di ba? Katulad yung nangyari po ngayon itong time ni PBBM. Hindi ba uh, sinasabi nila yung uh, ironclad uh, uh, support ganyan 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 sa atin sa Pilipinas should the uh, war erupts ganyan ganyan. May kalaban tayo, 'di ba? At ang kagandahan po nitong update na ito, ng Mutual Defense Treaty ay covered na po anywhere, any attacks, ah, including ito pong ating Coast Guard. Na sinasabi ni La Robin Padilla na civilian in nature. Oh. hindi na lamang po yung mga, mga flag carriers natin. Kabilang na ang Coast Guard natin. Inatake anywhere. Okay? Ah, inatake ha. Ah yan anywhere in the South China Sea. So malawak na po ang sakop ngayon ng Mutual Defense Treaty ng 1951. So ngayong 2023, panahon ni PBBM, hindi ko nagkakamali, or 2022, no, in-update po nila yan. Kinating Pangulong Duterte noong 2021, dini -di dini ignore lang nila. Yan po ay dati ko nang narinig. Sinasabi na yan ito nila Lloyd Austin, kaya lang hindi nila pinapansin. Uh, ang gusto nilang mangyari ang, ang uh, uh, problema noon eh tawag diyan anything na related sa interest ng Amerika ayaw nila. Kaya nga ultimate visiting forces agreement gustong ibasura. Kaya lang rumakausap nga nitong higanting si Lloyd Austin na takot. 'Di ba? Tapos yun na, nag-apology na kay Barack Obama, tapos eh uh, siguro takot siya baka bigla siyang damputin at sakalin. <laughs> tusa <Tasi palu> palo palo <laughs> ang laking tao noon eh oh ngayon uh, ang dahilan pa niya eh kaya niya raw uh, hindi na sila ang visiting forces agreement kasi binigyan daw tayo ng bakuna ayos ang buto-buto. <laughs> ay nako kaya hindi sila sumaklolo ng mga panahon na 'yon ang sinasabi nila hindi sila kumakampi sa agawang teritoryo pero ngayon ang linya nila kakampi na kami dahil uh, this is the update that I was talking about na kailangan ma-promote ang freedom of the high seas pero come on sa totoo lang po una-una hindi naman sila po pwede makipagyera sa Amerika dahil walang congressional approval so miski may obligation sila na rumes back sa atin kung hindi naman sila payagan ng kongreso hindi mangyayari yon eh paano kung payagan eh di ba Nung uh, kailan lang na nandun si PBBM, inassure din sa kanya noon ng uh, kongreso nila kung kailangan niya nandiyan sila, then uh, support sila, bibigay nila ang go signal. Bakit? Kapag ka hindi nila binigay ang go signal nila, natulungan ng Pilipinas, anak ng putya, <laughs> para nilang binuksan ang can of worms na papatay sa kanila. ba? Diba? Kasi nga po, ha? ang China, kailangan ng China, ang Pilipinas, para sila makatawid sa Pacific Ocean. At pag nakontrol nila ang Pilipinas, kasi kung sino po ang makakakontrol sa Pilipinas, ay siya po ang magkakaroon ng malaking kachansa uh, na makontrol ang Indo-Pacific. Yan ho ang katotohanan dyan. Kaya nga kung ang Amerika ipatuloy eh na sumusuporta at uh, ipagdidepensa talaga ang Pilipinas, sinasabi nila with ironclad, uh, mapatunayan nila yan, eh, di maganda. 'di ba? Kasi protection 'to sa kanila. Actually, sila naman na nagsimula ng disenyo ng protection na 'yan eh. Magmula rito sa islands, yung island chain ng Japan. 'Yan po yung first island chain and then the second island chain, ito pong sa Pilipinas. Kasi nga they are encircling the communist countries. So tayo mga bansang nakapaligid sa mga bansang komunista. Eh tayo po yung kanilang pinaka defense wall. At wala tayong magagawa doon kasi hindi rin naman natin gusto na tayo ay masakop nila at maging mga alipin nila. Alam niyo naman ang mga komunista kapag hindi nila ka-like-minded, to so, tragedy yan, annihilation na nga 'Di ba? Hari is leading. <laughs> at kung ang uh, kasaysayan ng uh, susundin natin sa Ukraine, hindi sila nagpadala ng sundalo nagpadala sila ng armas pero hinayaan nilang mamatay ang mga Ukrainians para sa kanila. At tingin ko, yan ang mangyayari. Hindi sila sasaklolo sa atin, hindi sila magpapadala ng sundalo at mga warships nila, pero bibigyan nila tayo ng mga armas para lumaban ang mga Pilipino. Wika nga nung isang observer, America will fight China until the last Filipino. Pero hindi sila magpapakamatay para sa atin. Gagamitin nila mga Pilipino para labanan ang China. Pupondohan nila tayo yung gera nila pero gaya na nangyari sa Ukraine, pag masyado ng mahal ng gera, iiwan tayo sa ere. Eh nangyari po yan sa Ukraine. Eh. Huwag niyong sabihin na ako'y anti-American lang. Yan po ang karanasan ng Ukraine. At ngayon po, siyempre, mas ma matinding possibility pag na naging uh, presidente si Trump, eh talagang wala nang aasahan ng Ukraine. Dahil ang pero, ang mabuti naman yan, kung mananalo si Trump, ang sabi niya, isang araw lang tatapusin ko na yung gera sa Ukraine. So, mukha namang pag, pag si Trump ang naging presidente, mukhang mas safe sa mga Pilipino dahil hindi talaga siya makikigera dahil ang interest niya ay eh, mga lakal. No? At ang interest nga niya ay eh, paano magkapera, paano tubuan ng mga Chino, hindi manggera. Yan, yan lang po ang tingin ko. No? Pero alam niyo naman ako bilang activist by heart, eh, talagang... <laughs> activist by heart, ha? Talaga lang, ha? Hindi ko akalain, nasasabi. Galit kay sa NPA pero mahal na mahal mo ang China. Hindi sa isang Republican <laughs> Pero mabalik tayo, bukod pa doon sa gusto nilang maprovoke ang Americans na tumulong sa atin using the MDT, kaya talagang sila, tayong mga Pilipino ang nagpo-provoke. O bakit pa sila sabi nagpo-provoke? Talaga naman po may agreement na status ko. So hanggang hindi tayo... Umami na ha. <laughs> ito, umami na. Uh, ito yung pinag-uusapan natin dyan eh yan. Yung pag-amin dyan. O, oh, di ba? Yan. Kasi yung, uh, yan pong uh, uh, BRP Sierra Madre, yan talaga yung pinaka uh, flashpoint ng uh, posibleng sigal, ng sigalot sa totoo lang. Di ba? It is not because of the Philippines, but because of China. Itong kanilang uh, aggressive action para ipush yung kanilang pag-angkin. Oh, tapos pinalilitaw nila Harry Roque, eh, kasalanan ng Pilipinas. <laughs> materials sa Sierra Madre, hindi nila pipigilan. Ayan o. Pero nangyayon ang status ko. So hanggang hindi tayo magpapadala ng repair material, hindi manggera. Yan, lang po tingin ko. No? Pero alam niyo naman ako, bila activist by heart, eh, talagang hindi ko akalain na sasabihin ko to tungkol sa isang Republican leaders. Pero mabalik tayo, bukod pa doon sa gusto nilang maprovoke ang Americans, na tumulong sa atin using the MDT, kaya talagang sila, tayong mga Pilipino ang nagpo-provoke. O bakit ko pa sinasabi nagpo-provoke? Talaga naman po may agreement na status ko. So hanggang... <laughs> okay, status ko. Hindi tayo magpapadala ng repair material. Alam nyo, kapag ang uh, isang uh, bagay na nabubulok, nasisira ng panahon, no ay si inilagay mo sa isang status ko ang kalawang 'di ba ang pagkabulok hindi mo mapipigilan yan. walang kinikilalang status ko yan, Harry Roque. Materials sa Sierra Madre, hindi nila pipigilan. Pero nangyari po, kaya tayo na water cannon, talaga nagdadala sila ng na repair materials. Okay. Maganda yung sinabi niyang yan. Way back 2021, November 3, 2021, we Water cannon din po ang ating mga barko. Ang ating resupply mission. Bakit? Meron ba silang dala na mga construction materials? Wala ho. Ano ang dala nila? Pagkain lang, tubig, babae. Eh, asundalo. Yun lang yung dala nila doon. Bakit winater kanon? Aba, eh para sa kanila. Kanila yung buong uh, nasa loob ng ano eh, ng uh, nine dash line pa noon. Oh. Pero anong ginawa ng administrasyon noon? Nilihim halos yan. Kaya nga, ang tagal bago nakapagkundina si dating Pangulong Duterte sa insidente na yan. At sabi rin ni Tariela, eh meron mga dati ng ganyang mga insidente nung wala pa ako dito. Hindi ko alam bakit eh hindi nakakarating sa mga tao, hindi nakakalabas. kani kan kanila lang. Okay, paano pong makakalabas? Hindi ba't sila ang nag-hired Dako uh, Philippine Coast Guard 30 time nag hire sila ng uh, anong taon yun? 2021, 'di ba? Oh, so 2020 pa nga yun posible nang, nang uh, 36 na mga nasa Brigadier General and Rango na mga um, in check <laughs> para maging uh, assistant, maging auxiliary ng uh, Philippine Coast Guard. No. Oh. Alam naman nila na kapag mi-retire ma materials talaga hindi tayo papapasukin. Pero paulit-ulit nilang ginagawa. Bakit? Oh, ang tanong, tama ba na puro, puro tao, pagkain lang ang isusupply natin doon? Nahayaan na lang nating mabulok, Harry Roque? Yung ating uh, pagkapangit-pangit ah, na simbolo ng ating depensa dyan sa West Philippine Sea? Oh, tama ba? na Nahayaan na lang natin ito na mahubaran ang ating mga sundalo na naka naka-estasyon doon. Hmm. Kasi nga gusto nila na talagang uh, ang China maging mas aggressive para pag naging mas aggressive ang Hello, hikatagan nito sa analysis. China, sasabihin natin, uncle sa mutual defense treaty. Pero nga po, I doubt kung tutulong si mutual defense treaty ang mga Amerikano. Baka mangyari etong barel! Sige, laban mga Pilipino. Pero bakit ko naisip ang Marcelo eh kasi nga, dahil doon sa karanasan natin kay Marcos Sr., napaka-stricto ngayon ng saligang batas. So ngayong ginamit ni PBBM yung salitang annexation, ang ibig sabihin yon linulusob na ng China ang Pilipinas, inaangkin at ating teritoryo. Hindi ginamit ni PBBM ang annexation. Because if you say annexation, this is already happening. Diba? Ang sinabi ni BBM doon, that China, China is preparing to annex. Possibly preparing to annex. Hmm. Nag-ahanda. Eh, ano ba talaga yung ginagawa nila eh? Kumahanap lang sila ng uh, golden opportunity to do that. Meron ng invasion at dahilan na para mag- deklara ng Marcelo. Well, the President has to do that in case it happened. At dahil nga ang ginagawa nila, e eh, dinidemonize nila yung lahat ng na mga nagsasabing wala tayong interes para makipagkaibigan sa ating kapitbahay na pangalawang pinakamalakas na ekonomiya at kinakailangan makinabang tayo sa pag-unlad ng China, tinatawag nila ako, Hari Mao, tinatawag sila sabi nila, Taksil. Ang <laughs> niya, sino ngayong Pilipino ang tututol sa deklarasyon ng martial law kapag sinabi ni Presidente Marcos, Nalimulusob na ang Pilipinas. At Ikaw? ina na ang teritoryo ng Pilipinas. Yeah. Ikaw, punta ka sa Supreme Court. Questionin mo. <laughs> ay classic invasion. Dahilan para mag Law. At mukhang mauulit-muli ang kasaysayan Keto na, na inaanan natin under Marcos Sr. Tingin ko, itong Marcelo Law, plan B nila kung hindi nila maiusad yung <laughs> charter change sa pamamagitan ng bribery initiative. Kung hindi nila matatanggal ang Senado at kung hindi nila mapapatagal ang termino ng lahat ng nanunungkulan ngayon sa pamamagitan ng charter change, gagawin nila yan sa martial law. Babaliwalain nila ang 1987 Constitution. Wala mo ng saligang batas. Magkakaroon ng panibagong freedom constitution na one page. Mananatili sila sa puesto hanggang gusto nila. Ikukulong nila ang lahat ng kanilang mga kalaban ipasasara ang mga media establishments, hindi lang ang SNI, kaya kayo ha, GMA, Bulletin, Inquirer, The Star, tandaan ninyong sinasabi ko, kung nagawa nilang ipasara yung kaisa-isahang media outfit na sumuporta sa kanila ng eleksyon, anong gagawin nila sa inyong mga naging kalaban niya nung eleksyon? Huwag kayong maniwala na kayo ay safe. Okay, so, um, the suspension, the unlimited suspension of SMNI in the house uh, through NTC and also yung uh, pagpakabawi ng kanilang prangkisa uh, dyan po sa House of Representatives. So, Senate na lamang ang kulang and then approval of the President. Eh, ina-attribute nila ito na ito po ay uh, uh ng utang na loob ng Presidente. So, ibig niya sabihin, ang Presidente Marcos ang may utos para bagyari ito. Eh, kung di ba naman talagang gago to eh. Eh, pasensya na. Sorry for the word. Pero, hindi po mura yun. Ang asalitang yun. Eh, ito po ay isang uh, pag uh, isa isang hunga, uh, kumbaga, uh, ano bang tawag doon? yung, uh, Pagsasabi ng isang katangian o kalagayan. ba diba? I, I don't think na, eh, na siya po ay paranoid. <laughs> Tingin ko hindi siya paranoid. Eh, it's normal. Kaya lang, ho, bilang isang makapili o makapitsi, makabayang Pilipino ko, ah, pero ang totoo, makachino. <laughs> Kaya niya ginagawa yan. If, pag nag lahat kayo sarado dahil kalaban ng diktadura ang malayang pananalita at malayang pamamahayag. Okay, so katulad na rin po na sinabi niya na kapag ka ito po ay diktadura. So, nung panahon ni dating Pangulong Duterte, eh, di diktadura rin pala yun. Tama. I'm just following his, ano eh, his logic. Eh, lumilitaw na ganun nga. Oh. <laughs> Kapag nag-martial, oh, diktadura. <laughs> Samantalang nung panahon ni dating Pangulong Duterte, sinasabi niya na hindi po ito isang diktadura. <laughs> Kailangan lamang po na presidente mag-impose ng martial law para may, uh, di ba? sa kanila nung eleksyon, hmm. anong gagawin nila sa inyo ang mga naging kalaban niya nung eleksyon? O, naging kalaban daw ni PBBM nung uh, eleksyon, etong mga media outfit. Shout out kay DJ Byron Music and Topic TV. Ayan, magandang magandang uh, araw sa inyo dyan sa California. yan kamusta ang ating kapitbahay na si Maharlika? <laughs> Wala, ang lupit mo ba? Thank you so much sa pamasko. All right, uh, DJ Byron is sa mga ano, political commentators. Oh. Uh. Huwag kayong maniwala na kayo ay safe. Pag nag lahat kayo sarado. <laughs> Bakit nung panahon ni dating Pangulong Duterte, nag-Marcelo? ako nagkakamali. Si dating Pangulong Duterte po, correct me if I'm wrong. Ah, ang kauna-unahan under the 1987 Constitution ang nagdeklara ng martial Gloria Arroyo, hindi ho nagdeklara ng martial si Gloria Arroyo. Yung nauna ki nauna ki, ano ki <laughs> uh, Gloria si Erap, hindi rin. Oh. Si FVR, eh, lalong hindi. Si Cory Aquino, ay eh, lalong hindi, eh, lahat yung mga 'yan allergic sa salitang Marcialo. So, si dating pangulong Duterte lang ang nagdeklara ng Marcialo. <laughs> <laughs> oh, bakit? <laughs> Nagpasara ba ng TV station? Ha? Habag merong Marcialo? Wala. 'Di ba? Ang merong nangyari roon, pinatrabaho niya ang ABS-CBN, which deserve naman ang ABS-CBN. <laughs> na hindi na mapagbigyan na panibagong prangkisa. ba? Diba? So ito kung sino-sino pa pinagtatatakot eh. Dahil kalaban ng diktadura ang malayang pananalita at malayang pamamahayag. Mark my word, matuto na kayo sa kasaysayan. Kasi yata ni Harry Roque, mag, mag people power itong mga media outfits. Ano? <laughs> Laban kay PBBM. Pero, ito na, narinig na ninyo, eh, ang katotohanan na talaga nga naman pong meron na pong agreement uh, para po dito. At uh, na, status ko, hindi tayo magdadala ng pang-reinforce uh, ng ating uh, mga pagtukod-tukod, pag-repair-repair doon. Talagang bahala na si Batman at si, si Dr. K.M. Tayan para para magkasakit etong ating mga sundalo doon, di ba? At ba na yung barkong luma. Oh. At uh, dadalhin nila ito sa pagrescue pero hindi nila iiwan ang mga ang lugar ng Ayungin Shoal. Di ba? Kaya nga sinasabi ko po sa inyo, ah, binenta ni dating pangulong Duterte ang Ayungin Shoal sa mga Chino. Kaya nga nagagalit siya dahil <laughs> Gusto niya itong kasunduang ito ay matupad na This is a uh, government's uh, integrity na nga raw po ang nakataya dyan oh, Hindi ba, Batman? Oh, sabi ni Batman Bakit madamay ako dyan? <laughs> hmm. Ay, nako Okay, so yan ah Maliwanag na maliwanag Unti-unti ho naglilitawan ang mga katarantaduhan noong uh, nakaraang Administration. All right.